Hello! Hello kakabsat! Good morning! Today is Monday and kakabsat, today is actually I'm free kasi yung aking boss ay meron siyang sakit. Kasi dito kakabsat, pag meron kang naramdaman na ubo or lagnat, dito po kakabsat ay po pumasok kasi dahil nga sa COVID-19 and kailangan ayahan muna ng mga 5 days kasi yung 5 days kailangan siyang mag-swab test about dun sa tawag niyan about sa positive kung negative na meron kang virus. So hindi mo niya ako pinapasok today. So I'm free totally today mga lalabs ko kapsat. So, and another vlog po tayo today kasi meron akong time and gusto ko naman i-continue yung aking pagbablog. So, kamusta po kayo mga kakapsat lalabs ko, and alam ko na nasa trabaho po kayong lahat and busy kayo sa iyong buhay. So, tuloy lang po ang ating laban, okay? So, work and then kung free ka, ay free. At least nakakapag-rest ka, diba? So, today po ay pupunta po ako sa supermarket kasi actually yung ref ko ay wala na pong laman dahil hindi kami nakapag-grocery last weekend. Nag-grocery kami pero 1-2 days lang. So, sabi ko sa asawa ko, ako na lang mag-grocery, then mabibili ko po yung gusto ko. So, yun mga lalabs ang ating gagawin. So, then isasama ko kayo. So, short vlog lang po today para ma-edit ko agad. Then, maglakad lang po ako. Hindi na po ako magbabike. Then, i-join ko po kayo. Okay? So, see you later. Kakapsat, at least nandito na ako sa aming storage sa baba. Ipapakita ko sa inyo yung aming storage kung saan namin nilalagay yung mga gamit namin. So, kung makikita nyo to kakapsat, so nandito yung aking bike. Tapos yung bike ng asawa ko. Then, meron kaming mga space dyan na parang lagay ng mga gamit. Tapos, nandun po yung aking luggage. Then, yung mga empty box na kailangan i-save. Then, ito po yung mga damit na, like for example, ito yung mga laman yung box ay yung mga pang summer. Dito ko nalagay kasi kakabsat yung bahay namin maliit lang. Hindi magkasya yung space sa mga gamit ko lang. Kasi yung asawa ko nagreklamo na kasi sabi niya, ikaw na talaga yung madaming gamit, sabi niya. So, yeah, so sorry. And then, kasi mga lalabs ko, naalala ko yung mga nakatakip ng kulay blue na plastic. Yan po yung bigay ng friends ko kasi meron siyang first child, a boy. Then hindi na ayaw na niya magkaanak. So binigay sa akin yung stuff na yan, yung mga stroller, yung mga bedsheet ng bata. Actually nandun yung mga blue plastic. Kompleto na po yan, set na po yan ng bed ng bata. So I wish mga lalabs ko na sana ay magkaroon kami ng isang anak, pero ginagawa namin ng paraan. Pero siyempre ako tumatanda na rin ako, ilang taon na ako. In 3 years, 2 years magpo-40 na ako mga lalabs. So hindi ko alam kung bibigyan pa kami ng anak. So sana po, I cross my heart na bibigyan kami kasi ito po mga lalabs, ito po yung foam ng bed. Tapos ito naman yung paliguan ng bata. Yung pagkumain ng baby, ganun, kompleto na po. Matagal na yan since I think mga nagpa-plan na kami 4 years. Yun lang mga lalabs. So ipag-pray nyo po mga kakapsat na sana po ay magkaroon kami ng kahit isang anak kasi maganda po yung baby kasi siyempre ako half Filipina, that's yung asawa ko, di ba? So ito po yung aking bike. Dito ko po pinapark yung bike ko kasi pag sa labas, pag umulan, ay baka masira, 'di ba? Sayang naman kasi bago lang 'to. Yung bike ko na, yung lumang bike, regalo po ng biyanan ko 'yon. Kaso ninakaw nila. So, yeah, maganda pa 'yan actually. So bago lang po 'to, nabili ko 'to, magta-3 taon na. Kaya iniingat ko kasi actually po dito sa Netherlands po ang bike napakamahal. And then yung like itong bag na 'to, magkano din 'to, nasa 3,000 pesos.
Ito, magkanong bili ko to mga lalabs, mahal din to. Siguro ito nasa, bili ko to ng mga 60 euros. Ito. So, kaya iniingatan ko po yung aking bike, di ba? So, mga lalabs, ready na po tayo, ha? Then, maglalakad lang tayo. So, gagamitin ko po to, hindi na po ako magbabike. Ito na po yung gagamitin ko. So, hello mga lalabs. So, ito na, naglalakad na tayo. So, ito yung aking shopping. Para hindi na ako magbabike. Saka mahirapan, di ba? Kasi, actually, malapit lang naman yung shop. Kaso lang, pag nag-grocery ka ng madami, mabigat. So, ang weather po dito ay mahangin, napakalamig. Yung hangin po ay parang ano, yung tawag niya yung nasa freezer pag binuksan mo, di ba? So, tignan mo naman yung aking itsura. So, yun pong ating gagawin. So, punta tayo sa supermarket para mag-grocery. So, yun mga lalabs ko. And also, shout out sa mga nanonood ng aking video. Thank you so much. Thank you sa iyong pagmamahal sa akin, mga lalabs. Sana hindi kayo magsawa na panoorin po yung vlog ko and yung mga pumupunta po sa aking live stream. Okay, thank you. Dito ko binili yung bike ko mga lalabs. Diyan ko binili yung bike ko. Close sila.
na tayo. Grabe, puno oh. Puno ang laman. So, nabili ko na lahat. So, it's worth like 50 euro. So, nasa 3,000 peso. Pero, mahal kasi mga lalabs yung mga healthy talaga. Yung mga salad, ganyan. So, mahal. Saka mahal nang bibilhin ngayon. So, ito naman, siguro to magagamit na namin to ng mga more than 1 week. So, at least ay 'di ba? Naka-grocery na. So, uwi na tayo sa bahay, then i-haul ko kayo. Papakita ko sa inyo yung mga binili ko, ha. Kasi mahirap maglakad na naka. Hello, kakamsat. So, nandito na tayo sa bahay. And i-arrange ko lahat yung binili ko kasi medyo kanina pa ako dumating. Kaso walang late na kasi yung lunch namin. Bumili ako ng something na kakainin. Siyempre late na din. So, siyempre ginawa na din, sayang din, di ba? So, ngayon ang ating gagawin ay, total, may nagtatanong na gusto kong i-tour kayo sa aking simpleng ref, kung ano po yung laman ng aming ref. So, ipapakita ko sa inyo kung ano. So, ang ating gagawin ay, so, ipapakita ko muna yung mga binili ko. So, ang binili ko po ay, ito po, itong mustard. Ito po ay, nilalagay ko po sa salad kasi masarap po to. Then, bumili po ako ng 2 broccoli, 89 cents per stalk. Then, ito po yung aking ginagamit na pang sa morning kasi ang breakfast ko po ay laging oatmeal. Ito yung nahalo ko. So, 2 binili ko. Then, yung chicken po, ito, at mamaya kasi magluluto yung asawa ko, saka 2 cucumber. Second, then ito po yung gamit namin na pang fried, hindi oil, ito po. Then ito po yung lagi kong ginagamit na pag nagugutom ako, so masarap po. Then kakapsat ang lagi ko pong kinakain na bread brown bread kasi low calories po siya. Then yung kamatis po, inahalo ko po sa salad o pwede mo siyang igisa, kasali po yung chicken. So, then, 2 pong binili ko kasi meron siyang discount. Discount po yung salad. Then, ito po. So, ito po yung ating mga binili. Then, yung bread, saka yung inahalo po ng kapatid ko. Ito po. Ay, yung asawa ko. Ngayon, naayusin ko po yung ref. Then, ipapakita ko sa inyo kung anong laman. At kadalasan kung anong laman yung loob ng ref ko. Okay? So, pagbukas ng ref ay makikita nyo po ito. So, mayroon kaming first step, second, third, fourth. Tapos, ito yung lagayan ng mga gulay. So, ito po yung lagayan ko ng, kasi puno na po itong lagayan ng gulay. Puno na. Actually, dyan lahat. So, ang gagawin ko muna ay ito muna. Then meron po kaming dyan mga sauce. Then, ito po ay matagal na to. Kailangan ko na to itapon. Then yung egg, then yung meron ako dun na cheese, ham, and mushroom. Then dito ko po ilalagay yung mga vegetables. So meron akong kamatis, citron, lahat ng mga vegetable nandyan. Then dito naman ay yan, dito ko ilalagay yung mga stuff. Then milk. Yan po ang aking mga ilalagay dyan. Then, sa baba naman, ay dito namin nilalagay yung mga, dito sa freezer. So, nandun yung mga, meron akong mga tira-tira. Then, dito ko ilalagay yung mga bread, chicken. Then, meron ako nito, yun yung binili ko na pang yeah. Hello, kakabsat! So, itong vlog na to ay iyan ko na. So, gusto ko munang mag-shoutout sa inyo.
Sa aking last video po, yung aking vlog, ay magbibigay po ako ng shoutout. Mega shoutout to Noemi. Loving Noemi is yours. Hello, Sisi. Thank you so much. OFW and I, mega love shoutout to you. And also, Memes Curt, Sisi Koy, mega love shoutout sa Sisi ko. Salamat. Nelia Oray Cam, mega love shoutout sa iyo. Salamat. And Gus Peter, thank you so much for giving me a comment and likes. And Emma Barcy, mega love shout out sa iyo, Sisi Koy, and Lynn Cobero, and Lamba OFW, mega love shout out to you. And mga lalabs, yun lang po ang aking isa-shout out. So next time, isa-shout out ulit yung hindi ko pa na-shout out. And thank you so much sa iyong panood. And then sana po nagustuhan niyo po yung aking vlog for today. Mga lalabs ko, kakabsat, if you like my video, please give me likes and paki-subscribe po yung red button and po yung bell para ma-notify kayo sa aking next vlog. Thank you so much and God bless you all. Love you all. Blessed day. See you to my next vlog.